Hello, hello sa mga kamartes ko dyan. Welcome back to our vlog. Ito na ang latest chika natin kay Casey Concepcion na kanyang shinare with her caption na self-care, unlock, flowers and rain, instant calm. Ayan. So, mukhang she's relaxing and ginala pa niya ang dalawang fur babies niya na si Churu and Chika. And then, may share siyang quotes na ito. If trauma can be passed down through generations, then so can healing. Parang malaman itong quotes na kanyang shinare. So, pa-comment down below mga kamarites kung ano yung take niyo dito sa kanyang shinare. And eto, ayan, foods. Nagda-diet na siya. Ayan, keep on watching till the end. I think I'll take my whiskey.